Direk Joel, wag po natin lolokohin ang mga tao. Ang tanda-tanda mo na sinungaling ka pa. Statements about, being truthful, being takot and everything. Of course, I'm gonna name it the messages of Direk Joel Lamangan and Cherry Pie Picache. No? This is sino yung tumapat, sino yung sumabay, sino yung whatsoever. No? I'm just gonna show you a video. I'm just gonna show you a video that let's play. Audio. For the longest time, wait lang, for the longest time, hindi talaga ako sumasagot kay Direk Joel because I, look up to this person and all. Kanina nga, before ako pumunta, nanood pa ako ng Bulaklak ng Maynila at Tanging Yaman para maalala ko yung respeto ko sa kanilang dalawa ni Miss Cherry Pie. But if we are talking about the truth, then we have to talk about the truth. No? It's not true that Martyr or Murderer ay sumasabay sa pelikula nila because this is what he said during I posted the trailer of Made in Malacanang. This video is not available na online. It's a good thing that we found this video recording so people will know what exactly the truth is. Yan kung mapag-aalaman nilang magpe-play. Well, the content of the video is his statement that after Made in Malacanang, they're gonna do a film na tatapat sa amin. So I don't think it's us who actually made tapat, no? But this video is now not online anymore. No, and yeah, I just want to tell it. Boss Vic, the Del Rosarios and the Marcoses, they are not just bosses to me, they are family. So if they're saying nasty things about these people, I have to correct it. I have the responsibility. Kasi yung mga artista ko naman, hindi naman masakit magsalita. No? So, I guess yung pinapakawalan nilang masasakit na salita laban sa mga boss ko at sa producer ko, hindi dapat palagpasin. No? I just have to play the video. Ariel, kung wala, I'll just play it by the mic. Direct. Wala. But it has no audio. Ayoko kasi yung sa online na naman ako magpo-post. Tapos nasasaktan ko yung mga ibang taong hindi naman dapat masaktan. So let's harapin na natin yung issue para hindi na makaabala sa promo namin, no? Kasi even the mainstream like ABS, GMA, getting the feedback, I don't want to give, airtime to them, especially pag binabastos ang producer. This is July 2022. Yung sinasabi na ginawa yung Martyr or Murderer para tumapat sa kanila, so malaking kalokohan po yun. Ito po yung July 20, pagkalapag namin ng trailer. Direk Joel, balag na kota ng Made in Malacanang para raw labanan ang pagbaluktot sa kasaysayan. Sila ng pelikula katanong-tanungan. Pera ng amin yan. Made in Malacanang sa punto de vista ng pamilya bago sila sumakay ng aeroplano papuntang Hawaii the last 72 hours. Anong drama yun? Drama ng pagtatakip. Para kaawaan ng tao yung pamilya yun. At sasabihin ko sa mga tao kung paano yung na hindi totoo ang lahat ng ito. At gagawa ko ng pelikula laban dito. So, narinig po ninyo na sila po talaga yung tatapat. Kung ipi-play po namin ito ng EDSA, ganun pa rin. Hindi naman kami magraran lang ng isang linggo, aabutin pa rin ng March 1. No? Direk Joel, wag po natin lolokohin ang mga tao. Ang tanda-tanda mo na sinungaling ka pa. Wag mo. Ang hindi ko pagsasalita laban sa'yo ay kabaitan, hindi yun karuwagan. No? Huwag mong sasabihin ang mga producer ay takot na pondohan ka dahil anti-Marcos ka. Walang ginagawa ang gobyernong ito para sikilin ang media at ang cinema. Kaya natatakot ang mga producer dahil natatakot sila, baka mag-flop ka. Yup! Ganun lang yun, natatakot silang i-approve ang iba kong project kasi baka mag-flop. Tigilan na natin ang pangloloko at pantatanga sa mga Pilipino. Kung wala itong
recording na ito, magmumukha na naman akong sinungaling at talagang tumatapat sa inyo. No? Wala po akong award kahit isa. Wala po akong panama sa laki ng pangalan nyo, Direk Joel. No? I look up to you, even to you, Miss Cherry Pie, no? I also have screenshots dyan all over. But, you know, please, wag tayong wag, Direk Joel, Cherry Pie, even Alan Dizon, hindi naman ginawa para tapatan. Parang di naman talaga, parang nagkataon lang. Ang pa-plastic nyo naman. Ang tatanda nyo na, makasinungaling nyo pa. No? Mas may dignidad kung sasabihin ninyong, oo, sinabayan namin kasi eto yung paninindigan namin. Ganun ang gusto ng mga Pilipino ngayon. No? Bakit nyo sila pagsisinungalingan na tumatapat kami sa inyo, natatakot kami sa inyo? Alam nyo, naniniwala ako na mula direktor hanggang tagapunas ng mesa tuwing nagsushoot, taga-bitbit ng ilaw, cameraman, artista, pantay-pantay tayo, lahat tayo manggagawa. Ba't kami matatakot sa inyo? Sino ba kayo? No? Hindi ako malaking direktor para i-bully nyo ng ganito dahil marami kayong kakamping press. No? Hindi nyo ako pwedeng sipa-sipain na lang. No? Direk Joel, kaka-opera mo lang nung December. Paulit-ulit ko yung sinasabi sa sarili ko. No? Para hindi humantong sa ganito. But you just don't stop. No? Huwag kang magsinungaling na kami ang tumatapat sa'yo. Ikaw ang tumapat sa amin. Kung hindi matanggap ng ego mo na ang isang gaya ko lang ang tatapatan mo, problema mo na yun. No? Kung ako po sa inyo, Miss Cherry Pie, nanood kanina ako ng Tanging Yaman. Kasi gustong-gusto ko siya doon, no? Para lang hindi ko siya pagsalitaan ng masakit. Ang kaibahan lang doon sa Tanging Yaman, hindi siya iniwan ni Edu doon. Asawa kasi siya ni Edu doon. So, you know, Direk Joel, Miss Cherry Pie, yung natitira ninyong panahon sa mundong to, huwag niyong gamitin para magsinungaling. Ha? Mag-meeting kayong dalawa kung paano niyo ipopromote ng marangal ang pelikula niyo. Because we are not using your names, we are not mentioning your names in any press con. No? Stop this Jurassic form of promotion. That's the only and the last statement that I'll deliver. Don't you dare, malign my bosses. All the money that was produced here were all from hard work. Viva is not like that. Senator Amy is not like that. This is my ultimate statement and I'm not gonna repeat it. Huwag masyadong makapalang mukha ninyo. This is the day of information technology. Lahat ng sasabihin ninyo, may record. For once, hindi kami ang tumatapat. Secondly, hindi kami natatakot sa inyo. No? Huwag kayong sinungaling. Kung nagsisinungaling kayo sa dahilan ng paggawa nyo ng pelikula, paano maniniwala ang tao sa inyo na totoong naranasan nyo ng martial law? Now, I'm doubting, Direk. Thank you and good evening. Thank you, Direk.